Ayan na, mega love shoutout sa pila ka milyong tao diha. Ayan na, Mami Tamsak Dan Harang. Maraming salamat, Ma'am Inday Manubigay sa patamsak niya dyan. Ma'am Ana Loracho. Tamsak at paharang ni Ate Ces Daily Life. Ma'am Charsen, thank you, thank you, thank you. Lagi na kalabang tuloy na kayo na imong kabaw. Ang dakong ay mahao, batin maalam sa kakal. Maluoy kasi mong kabaw. Hala, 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 hala. Hala, ay na lagi labang, labang. Alang kabaw. Pow, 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 pow. Pow, pow, pow. Pow, pow, pow. Pow, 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 pow. Alang kabaw. Pow, pow, pow. Pow, pow, pow. Pow, pow, pow. Uy, na kayo na imong kabaw. Ayan na, Mami Inday. Katugon akong mata. Uy. Thank you sa pagbisita, Mami Inday ha. Bisang katugon na ka. Thank you very much. Ayan na, Grace Apples, Tamsakdan. Maraming salamat, TJM. Ate Ces, Mama Naishi, miga love shoutout sa iyo dyan, Mama Naishi. Ayan, my goodness. Ayan, Mama Naishi, maraming salamat sa iyong pakulay dyan. Thank you very much. Ayan, maraming salamat sa inyo guys. Di lang kumudugay, mga 30 minutes. Ayan, wala problema, Mami Inday. Kay tingkatulog na sa diha ron. Ay, dito na pala sa lalab sa Naishi. Oh, ayan, sabi ni Mama na Loracho, ayan. Mayo imo mami kay budos diri sa ako, awa ko kasabot kay pangsulti nila ay. Ayan na, mega love shoutout sa iyo, Ma'am Charsin Flor. Oh, thank you very much. Asa na yung asa na yung kabiyak ng yung puso? Sige, man taga-taga kani. Oh my God. Ayan, Ma'am Hanaishi. Maraming salamat, Ma'am Hanaishi, ha, sa iyong pakulay dyan, Ma'am Hanaishi. Thank you very much. Bugit na itom lagi. Nawagtang, natagak.
Ayan guys, thank you sa thank you sa nahuman radyod ang harang. Thank you sa paharang Ate Ces ha. Nga nawala ka host. Nakoy napindot, pasensya. Medyo gikapoy ang host karon. You're welcome host. Thank you Mama Naishi ha. Thank you very much sa yung kabaitan sa blessing ngayong binigay sa akin. Ayan, ay wala pa di ay joke. Ayan, mega love shoutout sa iyo, kusinirang fashionista. Ayan, nakabisitar gid ka. Oh, merong ano diyan, merong pahalik diyan sa baba, merong sa Bisaya pa hagkanan. Istoryahe. Naihagkanan diya sa ubos, palihog sa mga first time pumasok sa aking LS, mayroong pahalik diyan sa baba. Oy, mami koy Inday, ano na piyong naman na. Mami koy Inday, ayo pug sa akong giduka na, tulog. Thank you sa pagbisita. Si Daddy Koy dia, pilpila ng kamot. Ayan, thank you kayo Mami Inday mo nabigay, nag-share na sa blessing, oh. Thank you very much. Pinangga gigo ninyo, eh. Mahal nyo talaga ako, guys. Istoryahe. Ay nga, kusinirang fashionista, miga love shoutout, nakapasok ka rin, no? Merong ano diyan. Merong sa Bisaya pa, merong pahalik diyan sa baba, oh, hagkanan. Oh, Bayan Loracho, sabi ni Bibi Charsen Flor, at says Daily Life, miga love shoutout says, sabi ni Mama Naishi. Ayan, miga love shoutout sa yung kusinirang fashionista, amiga na akong gwapa. Istoryahe. Oh, amiga na kung permitita maliog. Thank you very much sa pagbisita, guys. Mahal nyo talaga ako, no, kahit hindi ako nagsishare sa inyo. Pinuntahan nyo ako, guys. Thank you. Ayan na, Port PR, Tamsak Dancer Marcoy. Maraming salamat sa patamsak din sa iyo, Sir Port PR. Da, tora ha, yaga sa agtang, uy. Ay, saba Mami Inday, kay naliwat ra ko nimo. Sa muka, uy. Hello, si Madam Sis Daily Life, okay naman po ako, kayo po, sabi ni ECM0224. Hello, bye, Charsin Floor, Miguel Love shoutout, sabi ni Mama na Loracho. Sis Daily Life, Charsin Roll. Ano yung Charsin Roll? Ate Sis, ano meaning nun? Paki-explain, guys. Mugawas ako para maharangan, hopefully, di ko katulog og balik. Di ko kabalik tulog. Ate Steph, kumusta ang biyahe, Ate Steph? Kumusta? Dili de ka ni Papski naliwat. Di ang kagwapo nako naliwat kay Daddy Koy. Akong agtang kay Mami Inday. Ayo sa host basin makadungog si Dadski ana. Tamsak harang salute. Ayan, Marilo Pasar Vlogs, Boss Malo, ayan, advance happy birthday and congratulations. Dahil ganap na vlogger ka na. Dahil may $ ka yan, congratulations. Maraming salamat din sa tumulong sa pagkumpleto ng kanyang WH. Thank you very much sa inyo, guys. Ayan, mayong gabi sa tanan, Jensa 1. Saglit. Putangan sa nagong jacket, my goodness. Say jacket da. Manghatag dag jacket, man natay free jacket ro na, manghatag dag jacket gika ni Kuya Will. Gika ni Kuya Will. Istoryahe. Saglit ha. Uy, lakay na imong kabaw. DJs.
Oy, ayan na, salamat host. May jacket ka na Jensa. Oh, host murag gido ka lagi karon. Oo, pero kasi akong pinuntahan guys, inasikaso ko yung papers ko para makauwi sa Bohol. Ayan, pasensya na kayo guys ha. Ayan na, welcome sa sa bagong member natin na si Kusinirang Fashionista. And maraming salamat sa pagpa-member, amiga na kong gwapa. Amiga na kong gwapa, gwapahon, sexy ug lami. Galuka, uy. Ayan yehe, si congratulations ko sa fashionista. Sabi ni CM0224. Ayan, sino pang walang jacket dyan guys ha? Gana kayo ang tukar ko sa fashionista ug Mami Inday, manubigay o sayaw na ta. Si Jinsa 1. Sino ba to si Jinsa 1? Main channel mo ba to? Main bahay mo ba to, Jinsa? May jacket ka na ha? Ayan. Nailad ko sa gwapa nakapa-member ko pinakalit. Mao man gina sell stock. Oh. Anyways, highways, sa pa diha mga ways. Thank you very much sa pagpa-member. Talagang mahal mo ako Kusinirang Fashionista kahit binubuli mo ako sa LS ni Mami Inday. Ayan, Mami Inday manubigay. Sino pa yung Mama Hanaishi? Thank you sa mga nyo sa blessings na sinishare nyo kay Marcoy TV. Wow, nagpa-member dyan si Kusinirang Fashionista. Nakatagan dyan ni siya og daghang turon ay. Ora sell stock ang nagdala. Ganyan talaga guys. Dito sa magpabaga na siya gnaong. Karon pa ko kita sa imong gupit host, gwapuhon pakape host, alas 3 pa ko ni mata ingon man ni Mrs. ni Musisi nga LS ka watching from Dalasang here Dapita. Ayan katulog dia kay makusian ka sa imong mama dia. Wow, nice kayong sticker ba? Ayan guys, maraming salamat talaga. Ano ba bang words na ano pa bang word na masigit pa sa salamat i-comment niyo diyan sa baba. Pasensya na kayo. Ayan Mama Naishi. Update po Mama Naishi, paki-send sa Mama Naishi. WH pa-update Mama Naishi, pa-send kay Mama Loracho dahil si Mama Loracho na mag-update sa akin. Mama Naishi, pa-update ng WH. Salamat po. Ayan bahala daw mabunalan basta nakahapit Thank you. Inday manubigay tinood nami may unta ang turon na naikamay. Kusinira siya. Ay, sinong gustong umakyat dito? Akyat. Sinong saglit baka mapindot ko naman tong dito, mapindot ko yung hindi dapat pindutin. Saglit guys Ayan, sa gustong umakyat, akyat na kayo guys. Samahan niyo ako dito sa taas. Ipakita na din yung gaano kalapad yung mga noon ninyo guys. Nasa harang ko ni host, kay gigahan ko sa iyang harang. Ano ba yung nasa harang ala adyaw og sugod sa Gopuhon Kusinirang Fashionista kay parihara na sa Ngil Aron. Sakto. Ayan, mega love shout out kay Ma'am Christine Tin. Ayan, Yahoo! Ina lagi glabang. Alang kabaw. Dito pa sa work, bebe, pa-BG, saglit lang
Lagi oy tarunga Markoy nga makagraduate si Kusinang Questionista ha, Markoy TV. Dito pa, sige. Dito pa work bebe, pa-BG lang muna. Sige, ingat kayo sa ano ha, ingat kayo sa work, Ma'am Tin ha. Yes, Madam Hanaishi at piniplay din kita pa, Madam, pakibigay kay Dr. Analo Quesito. O Ma'am Hanaishi, pa-update ng WH, Ma'am Hanaishi, para ma-monitor natin, Ma'am Hanaishi ha. Dahil naka ano tayo ngayon, naka red ano tayo, naka red flag. Kasi ano, meron tayong hinahabol. Then sa one, mga unta ninyo guys, unsay sudan? Unsay sudan? Uy, lakay na imong kabaw. Oy, shoutout pala sa Team Puto ug Team Pandesal. Shoutout sa Team Puto ug Team Pandesal ug sa Team Saging. Oy, dali ko yung saan pagkaon sa puto nga kuan. Usa pagkaon sa puto nga di magisi ang dahon sa saging. My God. Boss Malo, natapos ka na bang mag-edit, Boss Malo? Boss Malo, tapos ka na bang mag-edit? Hindi na naman gumagalaw si Boss Malo kasi nagbibisaya ako eh. Shouting sa lahat na nandito. Sabi ni Ma'am Tintin, nice imong harang host kay si Sam Curtis. Amo rin nagpabalik-balik ka sa harang. Di ba, ko sinara ko si Ate Kra. At Chess Daily Live, at Chess Daily Live, nasend ko na po kaya Nalo Rachola Lives yung WS ko, thank you. Di ba, same, nice ang harang ni host, sabi ni Kusinirang Pasyonistas. Sailor Moon, hello everyone, invite ko po kayo sa aking birthday raffle giveaway sa October 22, last entry po bukas. Sana makapunta po kayo at may special guest din po tayo. Ayan si Sailor Moon, si Marilo Fasayo Vlogs, guys. Kung gusto niyo bisitahin niyo si may follow doon, GCash, saka mayroong pa WH. Sige, tapusin mo na yung edit mo. Kasi nagbibisaya kami dito. Sabihin niyo naman, nag-alien na naman kami. Inano ko yung cellphone ko. Ayaw mag-charge eh. Baba ko mga bahay nyo kasi yung mga nag-super sticker sana. My goodness, ano nangyari dito eh. Hanaishi, okay, ask ko na lang si Dr. Rapidi ba i-add kita sa FB. Mauji ko sa nang presida, nice iyang harang, murag mga bagong gawas ni Baya ni Diri sa iyang gihatag. Uy, lakay na imong kabaw.
Brilliant DJs. Ayan, Tamsak Kuya, maraming salamat Sweet Dream Channel. Ayan, thank you sa pagbisita. Ayan guys, sa di pa tawag doon, di pa nadikit kay kay kusinirang fashionista, padikit tayo guys. Dagdagan natin si kusinirang fashionista. Hala mo piyong na jud ko kay Kuy kay human na ang 30 minutes see you po. Sige sige Ma'am Inday, Daddy Koy. Good night, good night. Kita-kits niyang buntag sa iyo. Sis Daily Life, okay po, add nyo na lang ako sa FB ko. At ISM0224, popular man good si host, ikaw kay makakitag pandisal bisan na sa sulod. Ay, my goodness. Wala yung sitabi during dapita host. Akong i-check ang kuwan, akong i-check yung mga tawag doon. Sakto ba ning kuwan? Sakto ba ning akong na-flex dari sa tubangan? See you, Mami Inday, manubigay, sleep well, good night, sa yung Dadski. Sabi ni Izim0224, yan. Hana isi, okay madam, thanks. Hi ate, naluratso na ako diri, sabi ni Jansa 1. Good night everyone, good night mga anak. Good night, Mami Inday, good night, Daddy Koy. Thank you sa pagbisita. Kung hindi na kusyonista, sakto ba na? O yung anong giflex man na. Sakto ba na, Mami Inday? Thank you, Mami Inday, ha, sa blessing at Mami Inday, ha, thank you. Mama na AC, thank you sa blessing. Sino ba itong na hindi ko napasalamatan? Kuya, nagpapaangat ka ba? Hindi, nagpadagdag lang Sweet Dream Channel, oh. Dagdag lang kasi hindi naman tayo ganun karami yung community natin. Sa sa tawag doon sa pumapasok lang kung bali depende na sa pumapasok dito sa LS ko. Thank you, anak, kasi you as well, kids for me, wab you. Wab you too, Mami Inday. Kadi koy. Papski, matulog jud ha, ang kamot po yung usuron kay Duka si Mamsi. Kadi koy, ang kamay ha, doon sa bulsa. Wag malikot ang kamay. Wow! Sweet Dream Channel, Nalagyan na ba kita ng jacket? Saglit, meron na pala. Pambihirang charger to eh. Kahit sa kahit sa butas pumapasok ng charger na to eh. My God. My goodness. This is the mix. DJ Spider. Ina lagi laban! Alang ka! Hala ka na lagi ang ni-appear na picture. Nahibong ba ako kay lahi? Mauma ka na, 758 ang kuwan. Sakto ba? Mama Naishi, hindi ka nag-LS ngayon, Mama Naishi? Wala ba yung kasama mo dyan sa Baba po kayo ng bahay para may magdikit po. Sige guys, magbaba kayo ng bahay dyan guys ha. Saglit, natin. Ako na magbaba ng bahay ni Mama Nalo. Mama Nalo, tayo Mama Nalo? Tayo Mama Nalo ha? Double tab tayo Mama Nalo, tapos Mama Nalo? Double tab tapos times 2 yung playback speed natin Mama Nalo para mabilis Mama Nalo. Yung Mama Nalo, ganito na lang Mama Nalo, yung mga side beat natin doon na lang kay Ate Ses. Tapos yung natin, yung focus natin, yun na yun. Yung mga side beat natin na WH, doon na lang kay Ate Ses dahil wag niyang i-play yung sarili niyang yung mga side beat Mama Nalo doon kay kay Ate Ses na lang.
Yung ano sa atin lahat double tab tayo tapos times 2 yung playback speed. Sige, magbaba ka lang ng bahay diyan sa walang problema po, magbaba kayo ng mga bahay diyan. Ambot anang host giunsa na niyag ukay. Ayan guys, sa di pa kadikit ni Kusinirang Pasyonista guys, dikit-dikit guys, dikit-dikit. Ito ibaba natin tong ano ng premiere niya kanina. Kusinirang Bunguton, Pasyonista. Ayan. Di na naman to mag-paste. Ayan, may paste pala. Oh, ayan guys, ang piniplex si host Anay Sem, iya nagituyo aron maliog ko. Oh, guys, papadikit tayo kay ano guys, kay Kusinirang Pasyonista. Ano lang guys gawin lang po yung tamang pagdikit sa di pa kadikit niya ng host. Pinsan ko yan si Jensa, bago lang sa whiteboard, pa-flex if pwede. Sige, i-flex natin dito Mama Nalo, no problems Mama Nalo. Yan yung ano niya, yan yung main channel niya, Mama Nalo, Jensa 1. Yan yung main channel niya. Brilliant DJs. Ay basin sad kusinang no sekreto ra jud kaayo ni host mangliog ay. Main ko po to, salamat kayo host. O sige, way problema, ikaw sundan niya. Jensa, dikitan mo si Jensa, kabalo na ba kamo dikit? Alam mo na ba yung paano magdikit? Dikitan mo si yan binaba ko si Kusinirang Pasyonista na sa taas, oh. Yung binaba ko po Jensa 1. Grabe kasi rito ka na siya, mudag liog. Lami man ginang liog, samot taglaway-lawayan ng liog. Kiluka, oy. Ang landi mo. Kainis ka. Mas malandi ka pa sa akin. Bakasan nyo guys para mabalikan ko kayo. Dikitan mo si Jensa, si Kusinirang Pasyonista, Mama Nalo, padagdag kay Mama Nalo, kay Kusinirang Pasyonista, Mama Nalo. Thank you. Ate Ses, padagdag ako Ate Ses. Kung hindi kayo busy dyan, padagdag. Salamat. Like a bomb. This is the mix. DJ Spider. Di naman pwede ang agtang mauliog na lang ko sa Pasyonista. Regime 024, si Papski jud ang nagpasiugdaan ni Uy. Wow! Asama ni, kada buntag sa'yo or kada gabi balik sama ni. Kani kasi kuan pa Kusinirang Pasyonista, grabe gini ka kuan. Wow! Isang kamot mga chike.
Mao jud kung sino lang pasyonista mag-unsa man ta kay manamana lang daw na samahan og ginikanan. Dan host kayo kung sino lang pasyonista. Ang bilis naman Jensa, panoorin mo muna Jensa, tanggalin mo ulit yung dikit. Jensa, yung ano hindi na dagdag 758 pa rin. Jensa, pamanood ka at least 2 minutes or yung kung maaari tapusin mo yung video tapos tamsak at saka dikit. Matatanggal yan Jensa. Gawin yung tamang pagdikit Jensa. Salamat salamat. Check na natin ulit. Para naman tong pagong tong laptop ko my goodness. Unsa ka grabe host, grabe ka gwapa, grabe ka gwapa, grabe ka sexy, grabe ka lami. Oh. Gianluca, oy. Grabe ka gwapa, grabe ka sexy, grabe ka lami. Kanang grabe na ana ha, kanang grabe na ana. Ayaw lang, kayo mahila. Kaya makupot sa paradol. Ako. Agi lang diha. Ikaw lang di kirikit, kay gwapo maka. Lagi. Jensa kasi pag diretso mang diretso mang magdikit, matatanggal yun kinabukasan, mawawala, sayang yung effort ninyo. Kaya ba't ayaw mag-update nito? My goodness. Ayaw yata mag-update sa may nangyari dito 758 pa rin. Oo nga pala, by 10 nga pala yung my goodness. Nakalimutan ko tuloy. Yahoo! Kaya pala hindi nag-update, by 10 pala yung update ng live subscriber count. Ayan, Ma'am Angel channel, mega love shoutout sa iyo Ma'am Angel channel. Ayan, maraming salamat sa pagbisita. Yahoo! Uy, lakay na imong kabaw. Ayan na Tita Angel, mega shoutout sa iyo, sabi ni EZM0224. Waha, grabe na jud liver. Very good. 5 ta EZM0224. 5 ganahan jud ko sa harang ay. Ano bang meron sa harang ko guys? Bakit napaulit-ulit yung ninyong tiningnan yung harang ko? Ayan, Ate Steph, thank you sa patamsak mo, Ate Steph. Cactus Queen, no? Cactus Queen, mega love shout out sa iyo. Maraming salamat sa patamsak, Ate Steph. Hello pang kinizem at sis kay Kusina Fashionista, yuhu! Hindi talaga ako hinarang host, Natatakot sila sa iyo, Ma'am Angel. Tama yan host kasi 757 siya kanina. Tapos dumikit sa akin si Ana Loratso kaya 758. Kasi minsan kasi dito, pag mayroon ka na piniplex, yung bago siya mag-update by 10 Iwan ko dito sa, sa website na to Paluin ko to sa puwet. Ang taas ng message ni EZM IOD no, patas radyod ta, dili na kusgan
dili na kusgan ni Dadski og bunal kay dili na kayo kusgan iyang kamot og bunal kay maluoy man to siya sa atoa iya man naungag naungang makita niya. Unsa dako? Salamat ang Loracho, balikan kita. Ayan, takot ang harang. O, takot ang harang. Tamsakdan. Ayan, best. Muha na iguana. Maraming salamat. Ayan, maglapag ka ng bahay dyan, best. Maraming kang maisda dyan. Ayan, muha na iguana all the way from Singapore. Delay talaga yung laptop. Oh my goodness. Ano na kasi ito eh. 3 weeks, 21 days na tong naka-on yung laptop ko, walang patayan. Medyo gumagapang na. Oh my God. Saglit ha. Uy, anyari sa ko sa LS, but ano to? Anong meron? Anong meron dito? My God. Lumang kasalanan ko sa iyo, Lolo, ba't ginaganito mo ako, ha? Saglit. Istoryahe! This is the mix. DJ Spider. Hala, ay na lagi labas, alang kabaw. Ayan, mega love, shoutout sa iyo, Cactus Queen, Ingrown at Ate Steph. Maraming salamat sa patamsak ng inyong mga ninja moves. Mga Hokage moves mo dyan. Maraming salamat sa patamsak dyan. Ayan na, jumping chola, cactus. Ate Steph. Ganda naman ang pangalan ng jumping chola. My goodness, oy. Oh, gusto ko yung jumping chola. DJ. Oh, yan na shoutout sa mga diyan naglabas pasok ha. Baka mabuntis tong mabuntis tong yung bahay ko ha. Naglabas pasok kayo diyan. Ano kaya meron sa harang at naglabas pasok sila? Mama Naishi, yan lang si Mama Naishi ha. Nagpa-BJ lang, nakikinig lang yan. Oh, pahingi ako ng bagong ani na palay diyan Selection harang engineer host. Maraming salamat sa paharang Ate Ses. Shout out all of you, Tamsak, bringing ako host, baka mapuspusan. Bingi ka ako host, baka mapuspusan. So, pinaninja moves na lang ta, getting ready for another search. This is the mix. DJ Spider. Ayan na, tinapos ko na host, tas dikit at tamsak. Maraming salamat, Jensa ha. Saglit, i-flex muna natin yung mo, Jensa. Jensa 1. Ito ba, Jensa? Tama ba to? Jensa Almazur? Jensa. Shout out, host, nagwapo kayo. Ayan, Sleepless Me. Daming daming mga tiba ka. Ba't ayaw?
Tama ba to, Jensa Almazur? Janet Almazur, tama ba to? Tama ba yan, ano, Jensa 1? Tama ba yung na-flex, 182 na saging? Paano ako, Jensa? Pa-double check? Sailor Moon, patamsak po bukas lang po kayo para malista. Yan, yung binaba ni Sailor Moon, guys, may paano yan? May palaro si ano? May palaro si Pangkarin mo. Ayan, maraming salamat sa Pangkarin Ma'am Angel Channel. Ano, pangbili ng puto yan. Nagpaulan ng alagad si May Reson yan. Maraming salamat sa paulan ng alagad, guys, ha. Ayan, Ma'am Angel, padagdag ako, Ma'am Angel. Kay Janet Almazur, kay Jensa 1. Padagdag ako, guys, Ma'am EZM, padagdag. Baby pa yung bahay ni Jensa. Yan, ayan Tita Angel, saktong Pangkarin nga kay host, to. Malaki na yan, Ma'am Angel, kasi yung Pangkarin ko is 20 to 30 lang yung budget ko, eh. O, kasi nagpapakyut lang ako kay Karen para dagdagan yung kanin saka yung sabaw. O, 20 or 30 lang yung bawat bili ko doon. Ulam at saka may kanin na yun. O, tama po yan. O. So, ayan, guys, padagdag ako kay kay Janet Almansor or si Jensa 1. Paano ako, guys? Thank you. Padagdag ako. Salamat. Mama Nalo, padagdag ako, Mama. Ano mo pala? Pinsan mo pala to, eh. Sigurado nadikitan mo na to. Ma'am Angel Channel, thank you sa inyong pangkarin, ha. Thank you very much. Wow! Yahoo! Uy, lakay na imong kabaw! Andyan pa ba si gwapang kusinerang fashionista? Wow! Istoryahe! Anlaw Racho, dana po ako sa supli. Salamat po ulit. Ayan, sabi ni kusinirang fashionista. Ayan, katayin ko yan si Kabaw. Sleepless all, tamsa kalimbang, pag di pa happy si host, ipakain na yan sa shark. Thank you guys. 6 minutes, pangalawang harang. Maraming salamat sa paharang, EZM. The DJs. This is the mix. DJ Spider. Ala, ina lagi labas! Alang kabaw! Pababa ng bahay niya. Sige, Ate Ses. Saglit ang Ate Ses, ha. Baba ko, Ate Ses. Uy, lakay na imong kabaw! The DJs.
Nice kayo yung mga harang host, di mabasulang magpaharang kay lingaw. Ano ba yung mga harang ko, guys? Ano yung mga harang ko dyan? Opinions, DJs. Uy, lakay na imong kabaw. Ayan guys, magdikitan kayo dyan guys sa baba guys. Magmahalan kayo guys. Gawin lang po yung tamang pagdikit. Huwag pong mamadali guys. Paano naman yung madidikitan ka ng 10, kinabukasan malalagas din naman. Mabuti yung 2, 3, kahit ano, basta sure. Basta sure yung dikit. Opinions, DJs. This is the mix by DJ Spider. Ala, ina lagi glabak. Alang kabaw. Ayan na, mega love shoutout sa MDJT 22 Di Lunyo. Ayan na, mega love shoutout sa iyo. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan, thank you, thank you. Uy, lakay na imong kabaw. Opinions, DJs. Ate Step, Tugsok Dan Idol, Dodski TV. Ayan, Dodski TV. Mega love shoutout sa iyo. Asa nang bang sunog bayot? Ayan na, Dodski TV. Mega love shoutout sa iyo. Maraming salamat sa sa patamsak mo diyan. Maraming salamat sa pagbisita. Ayan na, Bren Locarit Mangbubukid, Tamsak host. Maraming salamat, maraming salamat. Nakauwi ka na, Bren? Bren, padagdag ako kay Janet Almansor, Bren. Yang pinaflex ko, Bren, padagdag ako, Bren. Alam ko marami kang mga ano dyan. Padagdag ako, Bren, salamat. Bren, patulong, Bren, ano sa dagdag, Bren, kay Janet Almansor, Bren. Salamat. Padagdag ng ano ng saging kay Janet Almansor, Bren. Kung kaya mo magdagdag diyan na kahit konti. I cannot dungog yung host but dito lang may Miss Analaw bingis kasi ako kaya paninja na lang muna tayo. Mga mare at pre, iwas buko lang muna tayo, mahirap magkalisod-lisod. Ayan na, May. Oh, hi, May. Mylen Felipe, maraming salamat sa patamsak mo dyan. Thank you sa pagbisita. Shout out Team Tubol, Team Cactus, Team Magtangan, ano pang ibang team? Team Masadya. Shout out sa inyo dyan. Thank you sa pagsuporta sa akin. Ano pala, Team Saging o Team Puto. Saka Team Pandesal. Saka Team Karen. At Janet Almansor Dan sa Sarsyadong Pumpano. Ayan, sabi ni Ate Ses Daily Life. Pakibaba ng bahay niya kasi isang gadget na gamitin ko doon. Ayan, sige.
Sige, ibaba ko. Ayan, nagbaba ng base si Cactus Queen. Padikit din, guys. Ibaba ko, Bren. This is the mix. DJ Spider. Mag-LS ka ba mamaya pag uwi mo, Bren? Bren, mag-LS ka mamaya pag uwi mo. Opinions. DJs. One, two, three, Ayan, Dan Dikito, sabi ni Angel Channel. Ayan, maraming salamat, Ma'am Angel. Maraming salamat sa inyong tulong. Thank you sa mga tumulong na madagdagan si Janet Almansor. Maraming salamat. Diyos na pong bahala sa inyo, guys. Pag graduation mo ako, host, kahit 881 lang kasi 880 ulit ako. Ayan, sige, kakapoy bag spelling ba? Ano spelling, uy? Ayan, maraming salamat sis Daily Life. Sabi, babalikan po kita, sabi ni Jensa 1. Ayan, kakapa. Opinions. DJs. Baka kasi bawal ang numero ha. I tried my best, you know. This is the mix. DJ Spider. Ayan na, Jensa 1, done to you, sabi ni EZM0224. Oh, thank you EZM sa padagdag kay Janet Almansor. Thank you. Jensa 1, done na po ako sa sarsyado mo. Ayan, maraming salamat Dodski TV. Thank you. Oh, sa mga tumulong na madagdagan si Janet Almansor, thank you guys. Thank you very much. At Jensa 1, done to you CC, sabi ni Nilia May, o si Mylene Felipe po yung yung main channel niya. Nyari, napindot ko na naman, Busmalo. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Balikan ko po kayo, sabi ni Jensa 1. DJs. Ayan, Bren, binaba ko yung Janet Almansor. Pag-graduate po, road to 1K. Ayan, Miguel Love, shoutout sa iyo.
Printed kusina ni Patoyo. Thank you sa pagbisita. Thank you sa pagsilip sa akin dito. Thank you very much. Itali mo yung kamay mo, host. Napipindot ko kasi. Ang hilig ko kasing pumindot. Istoryahe. This is the mix. DJ Spider. Oh, kapag sisilip ka dito, magparamdam ka naman, uy. Ayan na, Ma'am Feo Diaz, may love shoutout sa iyo. Maraming salamat sa paano dyan, pakulay dyan. Oh, thank you sa blessing na palagi niyong binigay sa akin. Thank you very much. Hawakan mo lang, host. Huwag mo kasing pindutin. Ewan ko ba, Ma'am Angel, pag hinahawakan ko, kailangan ko pumindot eh. Ayan, dako, latbi, dakog, bilat. Ano ba itong mga pangalan ng ano mo, Bren? Yung mga paninja dyan? Dako, latbi, kanina, wasak, kipo, wasak. My goodness. Uy, lakay na imong kabaw. Ayan, si Maymay nandyan lang. May, sino nag-ilay sa, sa Team Tubol, May? Ate tayo sa dollar. Oh, mas malaki nga yung naipon mo. Dami mong member doon na printed eh. Sa akin, ano lang, tawag doon, pakunti-kunti lang, pero okay lang yun. Blessing naman yun eh. Hindi naman na mano yung malaki kung di dadaan sa mga maliit na ano. Pag ipunin yan, malaki na yan. Hello, Sis Feo Diaz, ang bilis sabi niya, sabi ni Mama na Loracho. Nakagutom lang ako sa binaba ninyong bahay, host, tapos maghanap ako ng Filipino food dito, tapos magagalit sila to me kasi house searching yung sadya namin, hindi food searching. Wala ko kabalo, sir. Ayan, may love shoutout sa 15 million viewers na nandyan. Maraming salamat sa inyo guys, sa mga nagpa-busy-busy dyan dahil nasa trabaho. Thank you very much guys. Si Ma'am Tin, Ate Ses, sino pa yung nagtatrabaho dyan? Si Ma'am Fe, parang busy pa yata, nagtatrabaho din. O, sa lahat na nagpa-busy-busy dyan, thank you very much guys. $1 lang sa $1 lang akin kaya marami. Di kaya kung ipunin na yung ano, malaki na yun eh. Oh, $1 lang pero ano naman, $100 naman, di okay na yun. Oh, 100 na tag $1, di $100 na yun. This is the mix. DJ Spider. Hindi pa dumating yung pin ko printed. Mag-ano na ako, mag-second request na ako para pagdating ng 3 request, pwede nang ano, ang bilis lang ng manual verification. Kaya mag-request ako ulit siguro bukas or mamaya pagkatapos ko para ano pag magka third attempt na ako wala pa din, mag-manual lang ako, mag-manual verification na lang ako.
tatlo binigay ko muna host kasi nasa work pa ako, nagbakas na ako. Ayan, Queen Sexy Chan, maraming salamat, maraming salamat. Naka-play lang ako dito host, nagtatrabaho din po ako. Ayan, OFW ka din ba, Jensa? Jensa, OFW ka din ba? O, ayan, sa mga nagpa-BJ dyan, nagpa-BJ dyan, na nagtatrabaho, ayan, ingat-ingat po kayo guys. Thank you sa pagsama sa akin kahit nasa trabaho kayo. Na-appreciate ko po yun. Host, padikitan niya ako sa main ko para mabalikan ko. Ako na lang magdagdag ng dollar mo, Printipe. Ayan, maraming salamat sa maraming salamat sa pakulay mo dyan. Maraming salamat sa blessing mo, Printed Kusina ni Patoyo. Thank you. Busy lang ako, host. Nasa work ako now. Baka masita kasi po, bawal phone. Sige. Sa mga nagtrabaho dyan, sige, magtrabaho lang muna kayo dyan. Always naman tayo nandito. Marami pa namang LS na pwede natin gawin guys na pag di kayo busy. Ayan, nandyan lang si Maymay, nagpa-BG lang. Ayan, salamat. Walang anuman, salamat din sa iyo, Queen Sexy Chan. Wag na kayong magluto sa channel ninyo guys. Napapagalitan ako dito kasi nag-start searching ako ng Filipino restaurant near me. Not house near me. Salamat in advance guys. Maying gabi Inoy. Mega love shoutout sa iyo. Hindi post, nasa Manila lang. Saan ka sa Manila, Jensa? Mega love shoutout sa iyo, Bidik TV. Maligayang pagdating bigaon. Abot na akong bigaon nga amigo. Bigaon nga igsuon. Brother from another mother. May Rational Life done full package to you po. Tinapos ko video na binaba mo po. Sabi ni AZM 0224. Ayan bigaon, padagdag ako kay ano bigaon kay yung pinaplex ko sa monitor bigaon. Janet Almanzor. Padagdag bigaon sa San Juan Green Hills. Uy. Maganda diyan sa Green Hills. Daming ano diyan, daming mga magagandang sapatos na na mura lang, my goodness. BG ko lang to host di pa natutulog mga bata ko, agoy-agoy. Sige CM, thank you. Thank you sa pa-BG mo dyan. Sige, anuhin mo na yung mga chikitings mo dyan. Good evening po sa lahat, sabi ni Bidik TV. Ano ba yun? Tama ba yun dyan sa yung Green Hills? Tama ba yun or ibang Green Hills yun? Yung maraming ano ba? Yung maraming anong mall yata? Nakalimutan ko yun. Basta mayroong nun, mga sapatos, mga RTW, mga cellphone, accessories. Diyan ako nag-work dati sa Green Hills, sabi ni Busmalo. Nakapag-work ka sa Green Hills, Busmalo? DJs. Andito lang, Prendet. Andito lang, oh. Mag-LS ka ba ngayon? Di ba parang nakita ka na nag-LS, gabi yata yun? 10 or 9? Ayan si Mama Naishi, andyan lang nakikinig. Hindi ko alam mo, bago lang ako dito. Bago ka pa lang ba dyan? Kusina, sabi ni Sailor Moon. Ayan printed si yan, si Sailor Moon, si Marilo Pasario Vlogs. Shout out Team Masadya. Shout out Team Tubol, ano pa ang team dyan? Team Cactus Team, Team Agtangan. Ano pa yung ibang team na nandyan? Team Puto, Team Saging at saka Team Pandisal. Sis Analo, ayan Ma'am Fiodias, may love shot. Ito wait po, taon ko mahuman lamon ng lalaki ho. Sige, take your time lang, Ma'am Fiodias. Thank you sa sa blessing na binigay mo. Bakasan niyo ako guys, para kahit wala tayong nakaraan, kayo babalikan. Yan na naman yung pahugot ni Ate Steph.
Dut-dut basta makatago. Ito na kapatid, gagawin na. Oh, mag-video greetings ka kasi printed. Ang tagal mong maka nang submit ng video greetings sa akin. Last month pa binigay ko. Mas wag ka nang mag-react. Premiere ko host, tamsakan mo. Sige, pakibaba ng premiere. Pakibaba ng premiere. Ayan, Ma'am Angel, andyan ka pa pala, Ma'am Angel. Ma'am Angel Channel, mega love shoutout sa iyo. Kumusta yung mga babies natin diyan, mga baby cats? Patamsak premiere guys, salamat po. Ayan guys, patamsak po sa premiere ni Kusina ni Potoyo guys. Thank you. Saglit, tamsakan natin. Uy, lakay na imong kabaw. Salamat po Bidik TV, balikan po kita. Sabi ni Jen Sawan, syempre host, dito lang ako sa gilid. Huwag kang magpagilid, Ma'am Angel, dito ka sa harapan. Magpaharap ka, katulad ng sa classroom, di ba? Pag nasa gilid-gilid ka, ikaw yung palaging tinatawag. Kasi magpaano ka na, nasa harap ka na upo para di ka tawagin. This is the mix. DJ Spider. Jensa, wag na sanay na ako na di binalikan. Char, baki, joke lang. Yan na naman tayo sa pahugot natin eh. Kabaw. Malamig. Di ko pa ba na nasakitan saglit? Di mo nasakitan si Ma'am Angel? Bigaon murag magkamatis imong nangon mo red. sa suga na bigaon. Cactus Queen, hello. Ayaw hugot pa Bidik TV, sabi ni Jen Sawan. Bidik, shout in sa'yo. Bigaon, kumusta? Mag-ano ako ng papers bigaon, mag-submit ako ng papers. Meron na ako dito bigaon. Ready na yung ko bigaon. Pupunta na ako ng Japan. Andito na bigaon, ready na. Uwi na ako bigaon kasi di na sila galit bigaon.
Bisaya po na si Jensa 1 Sir Bidik. Oh. Miss Faye, ingat sa pagdaro, sabi ni Cactus Queen. Bigaon, uwi na ako bigaon. Di na sila galit. This is the mix. DJ Spider. Halo-halo po sa lahat na nandito, lalo na sa host na may airport ha, joke. Huwag nyo nang pagdiskitahan yung noo ko, guys. Oo. Asset ko kasi yan eh. Miss Faye, ingat sa pagdaro, busit sa muka. Busit, sama ako. Sige, bigaon. Pag okay na bigaon. Dami kasing chichiburitsi pag uwi dun eh. Yung Cebu, wala na. Ang dagat sa Japan, bigaon, kalami. Oh, sa Japan, tubigon. Ayan, may kalab shoutout sa amiga na kong gwapa o gwapa, lami, og sexy. Istoryahe. Ayan, bigaon, dikitan mo si bigaon, si kusinirang pasyonista, bigaon. Oo, kung bugal-bugalon ka, bigaon, mas bugal-bugalon si kusinirang pasyonista. Oh, padikit ko, bigaon. Thank you. Magpa-tester padaan, bigaon, before makalangoy. Papel, bigaon, pero dito ra testeran sa bigaon, sa kung asa ka prisuhon, dito ka testingan. Nakabawas na jud ka host. Syempre, akong host ngayon eh. Oh, pabor-pabor lang ako sinirang pasyonista. Bigaon, nadikitan si bigaon, si kusinirang pasyonista, bigaon. Mga lami kayong gipangluto. Kung unsa siya kalami, bigaon, kung gaano kasarap si kusinirang pasyonista, ganun din kasarap yung mga niluluto niya, bigaon. Istoryahe. Bitaw, nakabantay ko. Gipapitlan na nakodan, bigaw, nice kayo iya vlogs, limpyo niya lami. Ang nagluto, iste ang giluto. Oh. Kusinirang pasyonista, si Bidik TV, bugalon sa gayo na. Tamsak harang, maraming salamat sa paharang Busmalo. Yan si Maymay andyan pa rin. May salamat May ha, di mo ko iniwan May. Mabuti ka pa May, di mo ko iniwan. Anyways, thank you May ha sa sa pagsama sa akin. Yan Bidik TV, salamat kayo lamion, ha. May palamion na kayo diyan ha. Brilliant DJs. Lamion nga bidliyo asa na? Bidlion. Ikaw lang naman ang nang iwan, my goodness. Di mo ako nang iwan kung pag nandun ako sa LSU, mararamdaman nyo lang ako eh. Merong hangin na merong malamig na hangin na dadampi sa inyong mga sa inyong mga leeg. This is the mix. DJ
Bahalag bidli basta lamion parehas sa lechon ba? Sabi ko sa mga fashionista, tamsi bidlion, tambok nga sexy. Sabi ni Jen Sawan na bigaon na biyay lain guidelines para makabiyahe ang manakupay magdalag mitrosan sukdon if kay baon ako nang si sumpay. Ayan, Boss Malo, maraming salamat sa Boss Malo. Ayan na maraming salamat sa blessing Ate Steph, palitik ug bulad host tunga sa kilo. Sige, ipadala na ko diha, Ate Steph. This is the mix. DJ Spider. Yate kabigawan mura day kuan, mura day kanang bumcar sukdon. Grabe pay boy daghang di kapasar anang kalakihan. Pagpalupad unya og kalamay host ha. Madaot man siguro mamanalo pag ang kalamay murag ang kalamay 5 days naman yata. May tag moabot og 5 days. Dili pa moabot na diha sa destination wala pa 5 days. Ayan, bigaon bidik yung sabi ni Boss Malo. Hala ang kabaw. Ayan na Lods Dodski TV, maraming salamat sa pagstay. Ayan, Mama Naishi, thank you. DJs. O guys, magbaba kayo ng mga bahay ninyo dyan guys. Baka i-check nyo. Baka di nyo padikit yung mga kakulitan ninyo dyan guys. Ayan, magbaba kayo ng mga bahay ninyo dyan guys. O, i-check kung baka di nyo pa kadikit. Ang tagal nyo nang magkakulitan tapos di nyo pa pala kadikit. Ayan, magbaba kayo dyan guys. Magbaba kayo lahat dyan ng bahay. Paglibak lang dira host kung kalipay nimo nga magdagma ko ha pasangin lang ng host sa kadanghag. Ano koy pasangin lang ko madamag ka uy. Pasilan. Ayan guys, patamsak sa premiere ni Kusina ni Patoyo guys. Ayan binaba niya yung premiere niya. Ayan Ate Step. Patamsak sa ulam na naman niya Ate Step. Ulam na naman yan. This is the mix. DJ Spider. Opinions. DJs. Maka-insecure imong kagwapo host o kasino sa face kay butihon.com ko di manggod. Sa lights na guys, sa lights. Sa lights.
Hello Dodski, sabi ni kusinirang fashionista, di ko host ba si ihulog na ko sila sa car kay mag-food search. Naol may 63 tamsak ng premiere, sabi ni Bidik TV. Ilan ba ang kasya sa airport? Ano mga sa akin ito naiya Terminal 3 to eh. Kasya dito mga pitong mga jumbo jet. Sige, tuwan host kay Kurog mi basta ikaw. Oh, thank you Ate Step. Kusina ni kusinirang fashionista, wala ka bang premiere? Wala ka bang premiere? Sino yung may premiere bukas? Si ACM ba yun? Si May? Ayan, Boss Malo, guys, may si Boss Malo bukas, may last na pa-in trip bukas para sa kanyang birthday celebration. Bisitahin nyo guys, may pa-Gcash siya doon, WH, at saka merong pa-load siyang mga prices doon. Ayan, bisitahin nyo guys, 2 p.m. Pinas time. This is the mix. DJ Spider. Feo Diaz, Dan Dikit po, Pulpak, sabi ni Dudski TV. Ayan, nagbaba ng bahay si Boss Malo. Ayan, 1 p.m. 1 p.m. pala guys, correction, Your Honor. Ano pala, 1 p.m. pala Pinas time, hindi pala 2 p.m. Inagahan niya kasi alam niyang maraming pupunta doon. Ayan, invited daw lahat sa birthday ni Boss Malo. Let's go, we will eat our house together forever and ever. Sabi ni Bilik TV. Ayan, Miguel Love, shout out. Kusinirang fashionista, sabi ni Dudski TV. Boss Malo, tamsak at kalimbang is done. Sabi ni Arizonian Live. Ayan guys, magdikitan. I-check nyo guys kung baka yung kakulitan nyo dyan, hindi nyo pa kadikit. Kasi ilang beses na nangyayari yan sa akin. Katulad ni EZM. Ilang buwan na kaming nagkukulitan sa LS ni Ma'am Angel. Di pa pala niya ako dikit. Sana mag-enjoy sa special day mo, Madam Malo, sabi ni May Arizonian Life. Boss Malo, tamsak at kalimbang is done. DJ Spider. Salamat po, may Arizonian Life, sabi ni Boss Malo. Ayan, Boss Malo, Dan Dikit, kalimbang na po, sabi ni Dudski TV. Ayan, Ma'am Feo Diaz, ayan lang, nakinig lang kasi nagpapakain ng kanyang, boss. Hi sa iyo dyan, boss. Miguel Love, shout out sa iyo dyan sa boss ni Ma'am Feo Diaz.
Sana pagpahingahin nyo na po si Ma'am Pio Diaz, boss. Luoy na kayo na imong kabaw. Opinions, DJs. Tag 5, pili, tag 5, tanan tag 5, imong naong 5. Pili na. Pili na. Pili na. Pili na. Ayan na, salamat po, Dodski. Maya ko po balikan, sabi ni Boss Malo. Pili na. Salamat po, Dodski. Tapos na pala. Pili na. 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 Bidik TV dan sa imong balot mukbang, sabi ni Dodski TV. Dana po, Boss Malo, sabi ni Jensa 1. Yan, hina net, puro loading, hindi ko matapos, ini-edit ko. Ano ba yung mga ini-edit mo? Ba't hindi hindi tapos yung ng i-download mo muna lahat bago ka bago mag-edit. Big sila. Let's go. Let's go. Pili na. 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 Bidik TV, Bigaon, andyan ka pa ba? Ano ba, Bigaon? Makakapunta ka ba ng city, Bigaon? Hindi ba, Hindi ba strict pagpunta ka dito sa city? Magano tayo, Bigaon, kahit isang content ng Bigaon, tayo, pungko-pungko tayo, Bigaon. Ayan, mega love shoutout sa iyo, Mama Naloracho. Imong naong 5. Pili na. Pili. Tag 5, tag 5. Pili. Tag 5, tanan tag. Bukas, Mama Nalo, i-submit ko pa tong papers, Mama Nalo, baka November na siguro.
November na siguro. Quarantine ako doon ng 14 days. Hindi ako makapag-YT siguro ako mamanalo pero hindi na ako makapag live stream kasi dadalhin ko man yung modem ko. Yung internet ko load na lang. Makamiss ang pungko-pungko sa Cebu. Tagasa di ka Jensa. Oh, magano yung plan ko kasi yung i-content yung pungko-pungko, yung chicharon bulaklak, my God. Yung suka tapos maraming sibuyas Bombay. 5 imong naong 5. Pili na. Pili na. Pili na. Host, pwede akong i-download ning imong mga budots nindot man ni gamiton sa pagtesting nako sa DIY na ampli. Sige, Dudski TV, walang problema, Dudski. Oo. Kung andito ka lang sa meron akong Dudski, meron akong marami akong mga compilation ng mga remix dito. Ginagamit ko sa hotel. Spinner kasi ako sa hotel dito sa sa Cebu, Dudski. Pag merong mga event, ako yung spinner. Meron akong mga dito, meron akong 500 gig na mga remix. Ano ba gusto mo? Bigyan na lang kita, I-add mo lang ako sa FB, Dudski. I-add mo ako sa FB. Bigyan kita, media file ko lang, ikaw na lang mag-download. Pili na. Taga-Leyte ko host, ga-work ko sa Lapu-Lapu last year. So bago lang gikan nakadtog sa Manila. Yahoo! Saan ka sa Lapu-Lapu nag-work? Pili na. Add mo na lang ako sa FB. Kung gusto ka i-download mo yung mga nandiyan na naka-upload, pwede rin. Pero meron din akong mga mga pang-testing tawag doon. Taga-Leyte food ko dyan sabi ni Dudski TV. O baka lang kayo sa Maribago. Sa resort yung tatrabuhan mo dito. Dami ko ditong mga mga naka-save na mga remix dito pang disco. Dudski, bigyan kita Dudski kung gusto mo, bigyan mo lang ako ng title baka yung mabigay ko sa iyo is meron ka ng meron ka na ganung version. I mean sa Castabella Resort. Sabi ko na nga ba resort eh. May arison yan live done to you sabi ni Kusinirang Fashionista. Ayan Tam Shake po. Ayan mega love shoutout sa iyo Bebe Beth. Andyan na din. Akyat agad. Wala na paligoy-ligoy pa. Bebe Beth, akyat agad Bebe Beth. Wala na paligoy-ligoy pa. Ayan Jansa, baka gusto mong umakyat Jansa. Akyat ka dito. I-click mo lang yung binaba ko na link para masali ka dito sa sa taas. Pili na. Pili na. Pili na.
pili na. Pili na. Pili na. Pili na. Pili na. Pili na. Pili na. Pili na. Host, taga Lapu-Lapu ka di. Andito ako sa Talamban. Nandito ako sa Talamban. Wala ako sa Lapu-Lapu, Jensa, nandito ako sa Talamban. Ma-practice ka na gyud-bet ba? Sige naman kag saka. Unsay name sa FB ni mo, host, kay i-add ka. Ito daw sige, ibaba ko. Hello host, musta? Ug musta si Analo nga muni mo adto na sa Uganda para ma-meet si Gwapo eh. Ayan na, mega love shoutout sa iyo Sir Tutoy Misa TV. Ayan, maraming salamat sa pagbisita sir. Welcome dito sa munting tahanan ko Sir Tutoy Misa TV. Hello, Bebe Beth. Ayan na, Lola Beth, dikitan mo si Lola Beth, si kusinirang pasyonista. Dikitan mo, Bebe Beth. Ayan na, good luck para Bebe Beth sa pagsali mo sa PBB. Sana, gabayan ka ni God at magiging housemate ka ni Kuya. Pili na. Pili na. Pili na. Ayan na, hello Totoy Misa TV, sabi ni kusinirang pasyonista. Ayan na, maraming salamat sa welcome to Team Marcoy TV. Sir Totoy Mesa, maraming salamat sa pagpa-member mo, sir. Ayan, thank you very much. Hello, mega shoutout Kuya Totoy Misa TV. Ayan, sir, maraming salamat, sir, ha. Mama Nalo, pasuyo ako Mama Nalo, palista si Mama Nalo, si Totoy Misa TV at saka si kusinirang pasyonista Mama Nalo. Mama Nalo, paano Mama Mama Nalo yung correct spelling Mama Nalo? Thank you. Pati si na lang silang dalawa na lang muna Mama Nalo. Si kusinirang pasyonista at saka si Totoy Misa. Palista ako Mama Nalo, kukunin ko mamaya. Thank you Mama Nalo. Pili na. Sir Totoy Misa TV. Sir, ilan na yung WH mo, sir? Ano yung status ng WH mo? Parang muni na yata ka, sir, Totoy Mesa? Totoy Mesa TV, parang ikaw ba yung muni na, sir? Pili na. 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 Host out na muna ako. Thank you. Sige, Mama Naishi. Thank you, Mama Naishi, sa pag-stay dito sa sa LS ko. Thank you, Mama Naishi, at saka sa blessing na binigay mo. Thank you very much. Harang Dan, complete Sir Marcoy TV, shout out sa lahat. Tamsak Dan. Ay, maraming salamat sa patamsak mo. Sir Rolando Nasin. Ayan, may bisita tayo, guys. Sana makaakyat. Grade 1. Grade 1. Mama Nalo, palagay Mama Nalo si Totoy Misa TV, grade 1. Mama Nalo Racho. Mama Naishi, thank you Mama Naishi sa blessing at saka sa pagstay. Ayan, meron tayong bisita.
Bisita natin. Magsalita ka, oy. Lola Bet, magsalita ka. Hello. Totoy sa TV, on the way sa'yo, sabi ni Kusinirang Pasyonista. Happy LS, God bless us all. Maraming salamat, Mama na Aishi. Point one. Big sila. ABS. Oy, Bebebet, magsalita ka, oy. Hello. Wow! Hello. Ayan, good night, Mama Naishi. Thank you, thank you. Mag-send ka lang doon sa ano, Mama Naishi, pag nag-LS ka para maano ka ta, mapuntahan kita, Mama Naishi. Let's go. Oy, Bebebet, magsalita ka, oy. Hello. Oh, dating dikit na Duway mini host. Bisita, nagtago na naman. Oh, nagtago Mama Nalo. Hindi rin nagsalita eh. Let's go. Dikit na ako sa iyo, Kusinirang Pasyonista, sabi ni Totoy Misa TV. Oy, Lola Bet, magsalita ka, Lola. Pili na. Pili na. Pili na. Pili na. Pili na. Pili na. Maluoy ka tibong kabaw. Hala, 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 hala. Hala, ina lagi laba. Laba. Hala, ang kabaw. Pow, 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 pow. Pow, pow, pow. Pow, pow, pow. Pow. Dating dikit na tayo, Totoy Misa TV pala. Sorry, nakalimutan ko. Bet, magsalitaan dyan pa naman si Arison yan. Dyan na madauban gid ka ba? Minaog Mama Nalo, mahadlok dauban. ABS. DJs. One, two, three, Loading, oy, di makapasok. Hina net ko. Sige, sige. Wag nang pilitin, Lola Bet. Baka ano pa, baka magdugo pa yan. Wow! This is the mix. DJ Spider. Hala, hala, hala. Hala, ina lagi laba. Laba. Hala, ang kabaw. Pow, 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 pow. Pow, pow, pow. Mama Nalo, mag-LS man si Ate Ses karon, di ba? Iniguli niya. Mag-LS man. Isa sunod sa ako. Mama Nalo siya sunod. Sir Orlando, nandyan na ba yung laptop mo? Sir Orlando, nandyan na ba? Naro ko sa daplin host, ayaw sige hikap, ano mong buhok ko ba si wanay mabili, iniguli ni mo kay naupaw na. nakaon na. Sir Orlando, dumating na ba? Magluto sa kog panihapon host? Sige, take your time. Ako sinirang pasyonista nga gwapa og sexy og lami. Hello, Analor,
Hello Analo, shout out sabi ni si Rolando Nasin. Opinions, DJs. Miss Analao. Hello attorney, Miguel Love, shout out sa'yo. Sabi ni Mama na Loracho. Putlag Hanbe. This is the mix. DJ Spider. Opinions, DJs. Oh, andito Asus lang Sir Marcoy, mahal masyado ang iba. Eh okay lang 'yan, wag mong ano, wag mong ilang lang yung Asus kasi matibay din naman yung Asus. Sige Sir Rolando, pagkatapos ko Sir Rolando, mag-PM ka sa akin sa sa Messenger ha. O mag-PM ka sa akin sa Messenger Ma'am Sir Rolando pagkatapos ng LS ko mga 2 hours or 2 hours and 20 minutes mag-end na ako. PM ka sa Messenger Sir Rolando. Unlimited ba yung internet mo diyan Sir Rolando sa lugar mo? Sir, Attorney Rolando Nasin, sir, pagdating ng laptop mo, banati play ang playlist ni Ninang Ses. Sir, malapit na din kasi siya. Sabi ni Ana Loracho. This is the mix. DJ Spider. Mamaya host, patamsak mag-try kung mag-silent LS 8 p.m. Saudi time, okay na sa ako. Sige, Totoy Misa TV. More than tamsak yung gagawin ko, sir. More than tamsak, sir. Anong oras yan 8 p.m. Saudi time, sir? Sir Totoy Misa TV, anong oras yan Pinas time? Mamaya magdamag ko si Sis Dele Sisi Analaw. Ayan, maraming salamat Totoy Misa TV ha. Lagi na kalabang tuloy na kayo na imong kabaw. Huwag akong MBAO, batin maalat na ka. Sige Sir Rolando, dapat may stable na internet connection Sir Rolando para ma-remote ko ng maayos yung unit mo ha. Mag-message ka sa akin sa messenger ko ngayon Sir Rolando. Sir Rolando. Hello. Paano Sir Rolando ha? 1 p.m. sa Pinas host. Sige. Sige Sir Totoy Misa, copy. Lista natin. Maluoy kasi mong kabaw. Hala, ay na nagiglaba. Alang kabaw. Uy na kayo na imong kabaw. Ito sir, nalista ko na sir. Nalista ko na yung mo. Ayan na may bisita tayo guys, papasukin natin. Hello, andyan ka ba? Hello?
Hello? Hello? Hello? Sino to? May tao po ba dito? Hello po. Oh, wala. Hayop kami. Wow, magkapareho na yung boses, oh. Si Jensen saka si Beth Garcia. My goodness. Hello, Jensa. Jensa. Hello. Jen. Hello. Hello, good Bisaya. evening po. Oh, papakita ka, Jensa. Pakita mo yung kagandahan mo, eh. Ay, dili ko maulaw ko. Ay, sus, kanang magulaw-ulaw, wala na sa YT. Dapat ano ka, baga, nata sa YT, baga tag face. Sige na, pakita na. Sunod na Mag-practice host, magpabaga sa akong naong. Sige na, pakita sa. Sus, nagsabay ngayon nagpakita. Oh, nagsabay din sila mga manalo. Ako gini pang kusiyo ni mga buga na ni mga bayhana ni. Matulog na unta ko ba? Unya, anong wala pa makanatulog. Unya, pag nagkuhan open pa ka? ako, nag-Simon, ay Hi, Beth Garcia. Good evening. Ay daw. Ah, Lulabi. Nandiyan si Jensa, tatlo tas. Si Jensa, si taga-Kuan, taga Leyte. Si Beth Garcia, taga Kidapawan na siya, Jensa. hello po. Iya po, pakit-cute, pero di mangutot. Wow! O, No, kay tinawag ka na ni ni Ate Steph. Ay, nag-feedback ko. So cute sa klaro. Pinoy. Hello, Cute na- my Arizonian life. Kamusta ang mga cactus dyan? Yeah, ready na yung cactus bed mo. Aray ko po. Sige naman, Mga magsalita dyan. Dili man say Tatay Mesa TV. Dili man say sadyang wala lang. Ayoko magpakita, charot. Host, host. Oh, mga shy ni sila. Mga shy type. Oh, shy maglabas, shy maglungag. Mga na mga shy. Jensa, if you don't mind, English na. Ilang taon din na Jensa? Ganda. Congratulations. Sir Totoy Mesa. Success. Jensa, ilang taon ka na if you don't mind? English yun, ha? Bili Ha? O. Jensa. Ito na, ni kanta 22 years old. At 22 years old, ayan, fresh na fresh. Ako, 17 years old pa ako eh. Bawal pa ako sa mga ano. Huwag kang ano dyan. Alin, no, wag alin. Asa do ka sa Leyte, sabi ni Tutoy Misa TV. Ibig ko katagnaw. Ganyan talaga pag walang jowa, magino talaga yung gabi. Hindi ka pangurog ko. Oh my God. Ano nangurog bang ka? Katagnaw, ganit ko kayo. Sana all gitugnaw. Oh, Jensa, wala kang gitugnaw, Jensa. Oh, Jensa. Jensa, pakita ka na. Pakita ka na, utro ba ka wala pakita? Next time lang host. Next time lang ko magpakita. Okay ra. Ano si Beth, ang siya mapakita. Kadaghan siya napakita. Host, alayon pag-advise sa mga didikit na mag-play ng tubig at least para dili mas spam. Actually sir, Totoy Misa TV. Dili man siya mas spam. Humanon lang nimo pero kanang kuan, ang gibuhat namo karon sir, ang gibuhat namo is mag-play kag video para kung taas ang video pas yung playback speed, i-full mo yun
Yan ang yang ano mo yung diskarte na yan, tuvid at least sure ball yan, sure ball na didikit yan pag ganyan. Pero pag okay naman at 5 minutes pa ta sa videos, tatapusin mo sa panonood. Iano mo lang times 2 yung playback speed para madali. Didikit naman. Fair just done to you, ma'am, sabi ni kusinirang pasyonista. Ayan, tapos ka na bang magluto ng hapunan, kusinirang pasyonista? Ay, Jensa, magsalita ka dyan, uy. Kumusta niyo yung kayong magbasa. Sige, para maano kayo pag kayo na yung mag-live streaming. Nag-ILS Michael. Ha? Nag-ILS siya. Murag dili, wala pa siguro pag upa siya sa YT. Grade 1 pag grade 1. Pag graduate ng grade 2. Okay, host sa advice. Pero yung Sir Totoy Misa, Host, taga-Talamban ka? ha? Unsa? Taga-Talamban ka? Oh, Talamban. Ano man? Lingan daw po. Na ako sa Kwan, taga Bohol ko, pero na ako sa Sibor, na ako sa Talamban. Na ako sa Talamban. Okay. Asa ka ball Ganun. host? Tubigon. Okay. Mata na lang. Ano man, mato ka sa mo. At mato ka sa mo. Bata, oy. Mananghit sa ng asawa na ko, pwede ba ka mo? Mananghit sa ng asawa para malipyuhan na bikas kwarto para nimo. Bisitahon kanila host, ingon sabi niya ko sinirang pasyonista. Lagi bisitahon ko ni Jensa. May pagnanasa sa Jensa sa akin. Joke lang. My goodness, yung dalawang to hindi nagpapakita ng mukha. Yung sa akin nga pinapakita ko kahit puros noo na yung mukha ko. Kasi alam kong dalawa na tayo. Nagpakita pa. Ikaw, Jensa, di ba malapad yung noo mo, Jensa? Ba't ka tumatawa, Jensa? Malapad din tayo pinakatawa. Tumawa. Malapad din. Kung malapad yung noo mo, welcome ka sa Team Agtangan. Pwede na maglaba host. Ha? Marag lang ka na ba? Asus, kadako, gudi ay. Grabe po. Kaya pala nagkasinabo tayo. Sa daw. Kaya pala nagkasinabo ta dere kay mga dagko ang ditag-agtan. Shout out sa mga dagko. Shout out. Sige host, shout out sa diha. Istorya sa diha kay ganyan kung istorya diri duha na ka oras ang istorya. Tabangi sa kuning istorya. Wala, nag-2 hours di ay. Pa-istorya sa yung kabang host. Ha? Isa? Ang kabang pa-istorya ha. Ang kabaw? My God. Kuyaw na magkuhan. Ang kabaw, wala na sila ng lihok sa ubos, oh. Sige, magchika lang. Wala na may wala na may lihok-lihok. Wala na nilihok kay kuan. Wala na nilihok kay Taga Cebu pod ka. Dili, taga Kidapawan. Taga Kidapawan. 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 Yeah. Sa Visayas na po na siya. Mindanao na Mindanao. Kidapawan. Yung Cotabato. North Korea. Mindanao na siya. Mindanao na siya. Frozen na may diri. Ako sinirang pasyonista, tek-atek ra na frozen, nagpautog ra ka diha, oy.
si ano, kasi nilang pasyonista, nagpakahoy-kahoy rin pero nagpautog na din. Kasi nilang pasyonista, akin yung araw ngayon kasi ako yung host dito. Oo. Tuwing umaga, palagi mo akong binubuli. Ngayon, ikaw naman yung bubulihin ko ngayon. Mas malot, ano ba yung ini-edit mo dyan? Dapat gwapo ako sa ano ha, sa video message ko ha. I-edit mo ng maayos. Hoy, Takpan mo yung ganda. Ayusin mo yan ha, yung pagmumukha ko dyan. sana all mag-i-English pag nagme-message. Sino? Araw ana, ngutana pagid siya eh. Wait lang. Jensa. Jensa. Yes, host. Bully lang. Napakadalang ga nang sa ginumhilom naman ka diha oy basig nagpautog na sa kag-apil yan. Nandun kang gusto niya lista. Masanay na kayo sa akin kasi kung ano yung kakulitan hindi pa pala tayo nagsama sa ano sa ibang LS yung kung gaano kakulit sa ibang LS ganito din ako sa lalo na sa LS ko. Kasi ako may-ari ang Ay, Ano, ganda ka do. Ipa-premiere mo yan? Ito ka na eh. Nasa ano ka na, nasa saktong edad ka na. Si Bebebet, ano ba to? 13 years old si Bebebet eh. 10 years old lang nga eh. 10 years old pero marunong pumapag-ibig na. Ay, wala akong pag-ibig. Wala pag-ibig. Oh. Bet, pakita na, bunalan ta ka sa cactus ni may Arizonian life. Wala, natulog na. Natulog na si Arzon yan, kaya wala na. Naghilom na. Wala, naara na, nagbasa-basa na sige type. Wala siya nag-practice og drive. Wala, Ay, di na ako. di na ko bungol, ligaw. Wala ka, libakon din na ni Moron. Masindot mo ko na libakon kay mo ano, mo Nagawa. magparamdam pa. Oh. Wala lagi ito makuha kay wala lagi ito libak, wala lagi ni gawa. Pili ka ng Nakita ko tiyan mo eh. ay Jensa. Tingog pud. Iring na ta dire. Yung dunikit ko may balikan kita later. Oh. Sana all. Sana all may Arizonian life. Oh, shout out pala sa mga bagong monetized channel na congratulations guys, you made it. Oo. Sana all, sana all. Sana all ikaw sa diha ay pag sana all diha pag live stream lagi gani mong kon gaya gani mo. Sus ko Hi, si kabalo si bitaw kang sinutig si si mo diri. Sige daw be. Yes, kaya tanay naon ni bataa. Pag live stream lagi. Kaya gani ikaw Jensa nakatry na live stream Jensa? Wala pa host kay hinay pug signal dire. Oh, Hello, Manila, Mr. Channel. Hello po. Magpataod pa og signal ba? Signals TV. Signal sa Ano TV, my God. Delivery bed, yung scorpion bed, ready na unan mo cactus. Kumot mo yung rattlesnake ha. Grabe ka naman. Ganyan mo ba ako ka-love? May Arizonian life, ganyan mo ba ako ka-love? Ay, ayan na, pumapag-ibig na naman, oh. Pensa, mag-ano ka na, masanay ka nang magsalita dito sa taas, ipakita mo yung pagmumukha mo para para pag kayo nang mag-live stream, hindi na kayo kakabahan. Inguna na magina ba sa first time kulba magina. Kilog ka, boy. Diba? Kulba gini sa first time. Lahat ng first time nakakabayan, nakakaba. Mixed emotion 'yan. Mixed emotion 'yan. Merong kaba, merong thrill, merong takot,
mixed emotion yan. Oh, para kang sumakay ng roller coaster. Try na ako na host inig mga signal ko sa TV ba. Oh, samot tag Ano? nang samot ang inigunit niya. Kiluga ko'y. Oh, kanang iniingnon kasi mo partner, ready na ka? Kiluga ko'y. Ready na ka? Tantanang manakay na tag jeep, yung ato tag kulon. Pag-practice na mo, Naubilis na law. Kasi na, Pag-practice fashionista. mo pagkita, uy. hungit aning kusinan pasyonista, oy. Hinahinay pug hungit dira, oy. Di may ka-relate. Di may ka-relate Pag love pag na love. pag-usapan. Sana all, di makarelate. Di ba kasi nirang pasyonista? Makarelate. Kasi nirang pasyonista, ikaw guwang-guwang naman gitaan eh. Guwang-guwang gid. Di ba yung first time kulba na siya, kulba nga mahinam-hinam. Ano ra na siya? Mixed emotion. Oh, katawa kasi ko. Ano sa man ni katawag maayo? Nakarelate siguro na ay. Duha ba? Kamong duha ba suguon mo sa inyong mama or papa or lola, nanay, tatay. Suguon mo og kuan, suguon mo sa tindahan og gabi na, di ba? Mahadlok mo kay ngit-ngit. Di ko oy ngit-ngit na. Di ba? Di ba mahadlok mo? Pero naay yung uyab, lami kay ngit-ngit. No. Sakto no. Ano si kang sinirang pasyonista niya, paninton og bugnaw. Panington ko bugnaw ay shit. Kiluga ko'y. Oh, yung panington ng bugnaw may hinis ng init. Kiluga ko'y. Oh. Kani mo tuo mo ning kusinirang pasyonista kay kuno man ni siya kanang sa tawag ani. Expert naman ni siya. Naano siya na kuyog na ni sa mga Hall of Famers. Og sa kuwan nana ni siya beret sa mga veterans moves ba, mga Hokage moves. Ikaw Jensa, may boyfriend ka na ba Jensa? Meron ka bang iniwang boyfriend dito sa Cebu? Okay, Jensa. Nilayat na. Gituklod ni mo. Ana ra ganing na ba siya boyfriend nilayat. Oh, sabi niya Ito ang ngit host. Sinirang pasyonista. ngit-ngit oh. 'Di ba? Kung suguon ta sa atong kuan, kung suguon ta sa atong mama papa. Oy, Bet, pa sa dito kuan ka kanang magic sarap kun sa kagbalik na tagak de. Oh, Bet, palit sa dito magic sarap, Bet. Di ko maoy ngit-ngit na kayo. Ya, ug kuan ug kanang unsay tawag na ug naang uyab. Di ta diri kay lamdag ato ta sa ngit-ngit. Baliktad. Maninood din lagi ka host. O, Jensa. Person ka ba daw? Oh, ilang 22 no. May boyfriend ka na bang iniwan dito sa Cebu? Wala host. Aw na pero wala dire. Ay, sana all. Sana all. Sana all. Paranger yung ano mo, Paranger yung boyfriend mo. Dili host Spider-Man. Hindi eh. Joke bitaw host wala dire kay kan. Subuon mo, jud mo ingon wala kay ipapalit ma. Ha. Ko sinirang pasyonista. Ayo ya bisan di sa mo jud mingon wala kay papalit masakto gyud. Ay, Ate Ses, wala si Ate Ses mo nang wala ko nagpakita. Ate Ses, tawagan si Ate Ses, be, para magpakita ka. Kamu Ikaw ka din sa mag tao. Ikaw din sa ganahan ba sa kagit-ngit? Jensa. Uy. Na, di na sa mutingog eh. Hindi ko ganahan mangit-ngit host kay basin mapandol ba. Eh. Hindi kinangit-ngit. Oh my goodness. I remember the place. Kiluga ko'y.
Mas I remember the day. naisuga host eh. O, di ba ako sinirang fashionista dati? Tawag doon. Napakasarap ng nasa dilim. OFW host, BF ni Jensa, one host. Sana all. Sana Oh, all. sana all FW. Siman, Sana si Manloloko. Kilala mo Jensa. to, madam? Oh, Minsan ko po ano yun yan? si Ate Ann. Pinsan niya yan. Taga-asa man di ay si Jensa sa taga Leyte, Totoy Misa TV. Sir, taga Leyte. Oh, sa pa yung mga pangutana ninyo diha. Itong atong ni hot seat ni duha ka Taga dalaga. Biliran Leyte. Oh, Biliran Leyte. Dili sa itong bakay dire. Oh. Ikaw, Bit Garcia, nung saan mo ka diyan? Naayos na ka Silingan diha? mi ni Hapit na lo. Nakurog-kurog na sa katugnaw. Ay, shit. Ganahan ko sa kurog-kurog. Kiluka, oy. I need some hot air. Taga Kabuk Gayanon din, Kuya Tutoy Misa. Kabuk Gayanon? Ganyan. Tama ba? Yes po. Ma host. Paksin. Aral ka pa dyan sa? Nagtrabaho na nasa Manila. Ano man, maadto ka, Bet? Datang ginasa na tingid ko. Wala na host, graduate na ko last 2018. Sana. Sana only graduate. Ako nag-graduate kay sige ko kahagbong kay sige pamayabas. Ayan. Ayan, nagpa-super sticker si May Arizonian Light. Salamat, sis. Oh, thank you. Dami ko ng pambili ng bigas ngayon ah. Ate Steph, Hello. thank you very much. I love you, Mama Chuchu. Tapos, busy lang ko kay work pa. Ingat po, Ate Ses. Ate Ses, di magpakita si Ate Ses, oh, best Ate Ses. So, sabi ni Bibi Bet, pakita daw siya pag na. Ay, dito no, not say work. So, dili. Di, masakabi na si Ate Ses, masig nagtrabaho na para magpakita lang giga. Oo. Si Jensa, ni siya, one bar na siya nako kay wa siya na mapakita ron. Oh. Guys, saksi mo guys ha nga ni promise siya nga next time saka siya din magpakita na siya. Di bitaw mga langga, mag-practice mo mga langga kay para mag-LS mo. Langga. Sana o langga. Usa mo di ay? Di pwede tawag og langga. Wala lang. Murang ka. Di ba sa kwan? Nindot ba yung langga? Palangga. Palangga. Kiluka, oy. Palanggahi. Oy. Di ba magalit si Ate Beth? Oh. Alala, sige. Uy, alam niyo na, matutulog na sana ako, tapos nag-notify na nag-LS si Lolo Michael, kaya bumangon. Tag. Ganun mo ko kalab, my goodness. Oo naman. Halika nga dito, lapit ka nga. Ayoko nga. Nindot man ang langga unon. Bigaon sa kusinirang pasinista. Kiluka, oy. Siguro na Ganahan siya kong bigaon. Joke lang kusinirang pasinista ha. Nakapabor lang ko kay ako diri sa ako may host. Ang smile. Oy, bigaon kayo mo, dag misi. Bigaon na din. Always. Sige. Gag chance nga makabawas. Ma'am Fe, yes, una na kugtog. Sige, Ma'am Fe. Ayaw sa katulog. Sige, Ma'am Fe. Musisi, thank you amigo. Baby Beth, Welcome. everybody, anong di kita
ta. Oh, bet, Miss dyan na si ano, President dyan na si Mrs. LS ni Ate Ses, kay wala pa man ka natulog. Pamay ng pulang jacket host na Argonian Life. Hey host. Hello mo si dito. Shout out. Sige, oh. Ayan, marunong ka na. Musisi, amigo. Miga love shout out. All the way from Uganda. Uganda, mga gwapo. Ano sila Okay, suko na siya. Okay, pasa lang po sa akin. Ayan. Ma'am Fe Odjas, good Ay, night. Good night, Ma'am Fe. Mga chup-chup. Kisa good agtang. night, Si Ma'am Fe, sweet dreams. si Ma'am Fe Odjas, dako sa nagagtang. Manalo, dako ba nagagtang si Juan Manalo, si Jensa? Bunali na si Miss Baby kay wa pa matulog. Oh, nakabaw sa kunuhay karon kay nakatulog na ka. Hindot Oh, ka sige. ayaw masinag ang mga co-host ni mo, host. Ay, tingog Lagi lang. nindot kay mga tingog. Seryoso? Ano bitong nasa radio station, mga nindot og tingog, mga bati mayag face. Ayaw lagi paninod host. Bakit? Joke Ano? lang. Kamay ng jacket. Iba Mag-backtrack. magalit. Ano yung babakrid ko? Oy, Jinsa, magsalita ka din dyan, Jinsa. Huwag kang, ay, ulaw dira eh. Eh, nagpa ng ano, playlist ito tayo sa TV, sir. Playlist. Ako nang bahala sa playlist mo, sir. Naninood. Ha. Alam nyo guys, walang gwapo at pangit sa sa Yeah. Oo. mga ginawang Panginoon. Lahat tayo maganda. Lahat tayo mga gwapo at maganda. Pero yung kagwapuhan at kagandahan, dalawang ano yun? Dalawang tawag doon, dalawang department. department. Ano? Di parang nasabi mo rin na may pangit. Gwapa, pero ikaw nakaklase. Purya buyag o purya gaba. Ikaw na bahala ka sa kana. Grabe naman. Ayaw lang ng puyagaba host. Murag, kuyawan tagabaan tana ba? Bungol ko ulit kay nisulod na ko sa payag. Bungol alibako sa Kani si Ate Steph no grabe gid kaayo ba. Daming tawa ni daming tawa ni kusinang pasyonista sa department. Kusinirang pasyonista hinahinay hungit ano man kagkaon diha. O panglibak na daw tlo. Libak ko na ni nato siya kay di na nakadungog. Tago si Jensa. Ilibak kung na ako nga kani si may Arizonian Life ang pinaka first na pinakadakog agtang. Ate Step, i-review ko na siya Ate Step sa oras nga 2.22 na -06. Ate Step, pa-review Ate Step. I-ano ko Ate Step Marinig ko yung sinabi ni magpa-member pula ang Mario. Kalo ni Mario. Di ko gets. Wala palagi kahiag tungol wala palagi. Wala pa di ay. No. Unya asa man ka na host po buyag o gaba. Klaro na kayo. Kusinirang pasyonista rin kita sa Puriagaba. Kani akong naw nga daginuton pa kaayo. Ay, grabe siya pa-humble. Baba ka ulit hagdan. Sige, walang problema. Basta kamo, kurog akong itlog. Nalaglag ako eh. Tinulak kita, kaya nalaglag ka. May sumalo ba? Okay, mga lalaki, walang uas ako Mahok kayong kanang asugan isa nag-wielding. Pisko, tubako na sa kuhan animal. Hey, that kay siya. Hello, Pusisiki Zito. How are you? Welcome.
Anak jud angkon jud dayon para walay mahay. Hahaha. Ayan guys, Dili I have to wear my after effect lang I have to wear nirang my Pacific. mask kasi amoy dito, amoy basta yung amoy. Amoy utot. Ana jud ang jud dayon para walay mahay. Siyempre, ang naong gid alangan nagatugipangan nga di man kita gwapo. Dili pahambol jud kayo na ay tuwa na ko siniyang fashionista. Musisi, my friend, how are you? Host, mas gwapo ka naka-mask. Yatay, uy. Lo, murag baliktad ang mask. Dili man gud sakto man gud. Lo, dili dira ang mask. Ayan. Ayan na naman. Ayan na ulit. Ayan. Masukura ba si musisi kung hindi ko diri? Makasaban yung kang musiyana. Ko lagi ni siya basta kung panty. Baliktad. Baliktad, lo. Ano man? Dapat yung brief yung mask. Hindi abot eh. Hindi mapasa. Ito brief. Panty, hindi brief. Let me thumb up, down. Ito daw. Let Medyo me thumbs up, na. up, down. Nasukod na si musisi kaya kita na sa panty. Na, di pa bugag yun. Brief, alam na ang idakon. Musaka ganin na diri ah. Panty. Panty. Di ba na brief good? Thumb down host. Thumbs. Hello, Tagalog, shout out my guwapo at my CCC. So, from Ana Loracha. Ay, Giluka. sana all. Giluka sa umugan. Giluka, oy. Sinirang fashionista, why thumb down? Kasi, Ay, galit na yan. Sinista ka Ayaw ng niya, tawag. ganyan. Mani ka. Di sa ganahan magkalo kog brief. Di sa ganahan magkalo kog brief. Hands down. Oh. Manayaw sa tabi, manayaw. Manayaw sa ta. Tingbog na, maong thumbs down. Ay, Ana Loracho, ay. Hala, sana all. Jensa, tingog ko diha, uy. Wala. Dili ka makabasa. Nara bitaw ko host. Nagplansya magugugay na host. Karon tapos na. Tapos na buotan na gid ni Jensa eh. Swerte kay mabana ani ba? Masabak. Okay na, wala na yung amoy welding rod. Sa sakit sa ilong yung amoy ng welding rod eh. Uy, bebebet, magbasa ka, bebebet. Wala naman, hindi naman gumagalaw. Oh, di na gumagalaw. Sige, kanta ka na lang. Sige na, kanta ka. Akapela na lang, akapela. Anong kanta? Kahit anong gusto mong kantahin. Ikaw na pala. Walang lyric. Ang dami ng namahal ko. Ay, di ako marunong lyric. Yeah, kanta na. Maminaw mi. Balag mas PR ko. Jensa. Yes host. Kanta daw Jensa, bising isa lang. Akapela lang, akapela. Gusto lang. Jensa.
may akong kantahon. Sabi ni Palo, Bebeto, bet, kulang pa ako singer sa 22. Naade ka sa site host. O sige, pwede mo ko i-hire sis ganda. Pero baka- Kusinirang pasyenta. Ano ka nang na diri nagkuhan na nag-renovate sa Pikas. Mo sulod ang kuan. Baho sa welding rod. Sakit sa ilong. How to see somebody. Ayusin, di ba? Lubot raman yung mga katungog. Ano kan di ay? Hindi kasi tarong na, sige. Please welcome. Sige na, kanta na. Sige na, kanta na. Kaya gikapoy na akong istorya. Bakit akong tilaok? Di ay pag storya. Problema ba na? Kantag lagkaw, bet. Sabi ni Mama Nalo. Uy, dili ko kabaluan na dam. Ang saan pag labkaw? Lagkaw aking gisusi, akong giduan. Kiluka, oy. Wait. Tinanggal jud niya yang patuwad bas. Si awan ni Sisi. Nako, host. Kita ka ng trabaho sa iPad. Malagi mo ano sakit akong kuan, Mama Nalo. Sana ba yung ano ko? Yung meron naman nebulizer dito. Kaya walang problema. Jensa, busy Yes, ka pa rin host. ba? Busy ka pa Wala na, tapos na host. Tapos na. Tapos na. Di na to busy. Sige na, kanta ka na. Somebody. Sa may akong kantahon host. Sige, makanta ko ba. Sige na, English, Tagalog. Si Istong nga gwapo. Wala gayod ka eskwela. Oh, Moro to host sa sampol. Nagtarong ba? Ang kusikong ko nang inibugan mo ba? Bitaw host ay ka ng... Ay, dyan sa turuan mo ako. Sundog na lang. Ma'am Beth, sunduga lang to. Go with the flow ba? Kung ingon pa. Dili ko kabalo. Magtagalog ka kasi Totoo si ipod Boss Malo. host. Hindi makaintindi ng Bisaya si Boss Malo. Yung naintindihan na Bisaya, naintindihan na Bisaya si Boss Malo, ano lang. Yung bigaon lang yung naintindihan niya. Naintindihan ni Boss Malo na bigaon lang. Sana si Arizonian live. Alam na, tulog na to kay ninggawas to siya para makadungog lang yun. Di siya nakamute siya, di siya kadungog sa atong istoryahan ko. Na yang ayang mama siya yang kuan gali husband tapad niya. Magkasinabot yun sa imong mga co-host. Ngano man magkasinabot mo, di mo kasinabot ng mga bata. Oy, magsipat Ani ni. kay di po magpakita. Host Marcoy TV, why don't I have a green badge here? Just Musisi my friend. I have to to get the the membership button. Wait. Magsalita kayo diyan kasi magbibenta ba ako ng membership button? Boss Malo, sabi ni Ana Lorazzo. Magbibenta ako ng membership button, guys. Para kay Sana all may pabuton. Nasa may- sakinan ako. So, maghilom sa tagamay na Arizona live. Asus! Hilom ka diha. Bisan maghilom ka. Tanawon ka, banha gihapon. Tanawon lang ka, banha na. Isag dili na magstorya, banha gihapon. Ay, iti step, bibirahan ka iti step, oh. Ay, nako sa mood ko karon manguan.
Karon lang ha, karon lang. Yun na, magsalita kayo. Ano yung, uy, Jansa. Jan, ito daw eh. Janza. Janza. Nara Taga ko Jansa diri, ka ba? naminaw. Hello? 22 naman ka, no? Host? Hello, Ma'am Beth? 22 years old ka na, di ba? Oo. 22 na po. Ala, 22. may tanong sana ako, tawag na lang. Sige. Sige na, tanungin mo na. No problem I'm- po, ambot sa Boss Malo. I don't want blue, I want green host. Magigit kasi ito. Na, gusto niya yung ano, lolo, yung green. Sa manangisog naman na host. Oy. Magtagalog tayo, oy, kasi mayroon hindi Bisaya dito. Patuin kayo mga co-host. Ay, sorry po, madam. Sige po, magtatagalog na po. Host, green, not blue. Hashtag blue. At Mercedes is dito. Ayan, binaba ko na yung membership, membership link. Okay, wait. Just wait, Mercedes is dito. Ayan, binaba ko na. Musisi, just click the link, Musisi, and you'll get a green badge, green grass of home. Green grass of home. Green. Stop. Tulong naman ang hirap mag-English eh. Yeah. Super Yeah, nakakadugo ng ilong. Bilang ilong, pati tenga. Lolo, bakit? lolo. Di ba nag-LS si Daddy Virgo? Oh, wala namang mag-upload naman siguro siya. Naibunggan ko nung wala siya nag-LS. Na-miss ko na siya. RKTV, remove blue. Host, take off this blue. I want green. Hashtag my Koy TV, remove blue. I want green. Anong meron sa green? Hindi, Magiging dito. magiging green kapag nagpa-member ka. Yan ang ibig sabihin niya. Blue. Katulad ni Mama Nalaratio, naging green siya. May green Kaya badge. pala gusto din niyang maging green kasi naka-green din si Mama Analo. O sana all. Hoy, Boss Malo. Ganda. Ang tinatawa-tawa mo dyan. Pinagtatawanan mo ba yung pagmumukha ko? Pagmumukha ko sa greeting. Dikit na ba kayong dalawa? Baka usap-usap Hindi kayo pa. dito. Oo. Dikitan mo, Dito Bebet. nyo lang. Main account niya to. You have received your review. I want to become green. You have refused your move to. Ano daw? You remove, Baka paborito ni Masito ang green. Color green. You remove your blue. Why mo sisi? Why do I have to remove the blue? Ay, sana walang galing mag-English. Woo! Yahoo! Pataan ni ron magamit itong English ka ba na ni? He wants green. Oh my gosh. Alam niya, nangungulit lang yan. Alam niya yan kung ano. Alam niya yung green eh. Ano pala yung green? Pakyatin ko si Musisi para manosblade din kayo. Oy, bababa ako. Bahala kayo. Papagalitan niyan kasi hindi kami on cam. Oh, Mag-English pala kayan dito. Oh, ang yaw-yaw na 3 to 6 na oras. Hindi matatapos yan. I want to become green. Pakyata daw host. Oh, just ask Musisi.
Just ask Analaw how to become green. Excuse me. Madam Sisi, Analu, tulungan niyo Sisi, naman. Ma'am Analaw. You're my maganda. You remove the blue host. No, why do I do that, Musisi? Sige, reklamo mo, it's only a color. Oh, giba. Ah, parang may nasa-sense na ako ah. Alayo! Ba't may buhok sa mic ko? My goodness. Yung buhok kaya to? Musisi amigo, just ask Analo to how to put green in your name. Oh, just click the link and you become green. Bisa mental yani. Press Green button, my friend, Musisi Kisito, so that your so blue that your become blue green. become green. Ayan, si Boss Malo. Ayan na. Masisik dito. Mas malo. Ayan. Boss Malo said, free. To press the join button, my friend. I want green, I'm waiting. Hello? Hello? Paano ka Na, nalagyan? gisugo na kaniya. Host, saon man na nato. At ka lang yan, lo. Sige, okay, your wish is my command. I remove your blue. Yan. Genie ka, host. Your wish is my command. Ulit yan, yung English ko, hinahanap yung channel. Musisi, I remove your blue now. You click the join button to thanks God. Back to you guys. Musisi, I remove your blue. Musisi, amigo, I already remove your blue. When you remove blue, I will become green. Mante, reklamo kag dili ka lapag og ka, bantay ka. Panitan jud kang host ba? Nagpa-member na siya di ay. May di ay. Gusto niya di ay. Ayan mo sisi. Yahoo! Mo di ang gusto di ay. Oo. Wala rin mo nagka-intindihan, host. Burn na mo dito. I'm not Sisi, green. welcome to Marco TV, family. You're a certified agtangan. Stay with your blue. I don't want it, host. Mo di ay. Gusto siya green. You stay with your blue. I don't want it host. Yan na, host. Green na siya. Yan na nga. Green na green. Green na siya. Musisi Kisito. Atong ilapag yung link. Para di masuko ra pa ni. Yaw-yaw ra pa ni. Panitan din. Pero kamo ka Jensa kung na mo LS at SS mo sakka ni siya. Oh? Pasak agad host kay atong imbisan ba? Mo sakka ni siya sa English. Nako, dyan sa ambot lang. Mangisog siya host? Dili man kang mga ba kanang anad siya mga istorya kay kuan mo siya kanang mura si teacher mo handle sa mga seminar ba. Unsay nationality niya? Uganda from Uganda siya. Okay. Africa. Put blue on my name. I'm always smart in green, host. Sabi ni Masisi dito. Oo, di ko ka pa member mga lalab mo dito at Ma'am Fair Odias. Dita ako sa Ano ba kailangan ano Always. ba kailangan magpa-member? Sa? Ano bang kailangan magpa-member? Ano ka? Ako sa GCash naman ako gi-link ang imong account, main account, i-link nimo sa GCash. Kung walang Naka- Gcash, Visa card.
Ano yun? PayPal. Unsa day purpose aning membership ani host? Nasa mga perks. Nakay badge. Ah, okay. Mm. Bago ra manggod ko. So wala ko idea about sa yan. At Ana Lorato, how do I look in this color? Ah, At Magic Visitor. Ay! Ayan, mataman na to. Tinatanong ka. Ay! Dito ka kay Mississippi Vito. Magsisi, my friend, you're green in StreamYard, but in YouTube, you're not blue. You're green. Ang tagal mong matulog Jensa, no? Jensa. Magpa-member ka yes, sa host. tulugan. Team walang tulugan. I'm matching I'm matching the host words that are running on screen. Gusto na siya yung colors. Ay, My goodness. It's nice to learn guwapo mo, Sisi. Aw! Ay, Diyos ko, my God. Nilalanggam. Sana all may apo. Ay, ko. Cellphone ko. Jensa mo ka na mag-type. Langoy. Kiligon niya na batian. Ugan sa celebration host. Magkadayon Makadayon sila ni Dr. Dalo. Amor magkadayon gini si Totoy, makadayon gini sila kay silos naman ang isa. Ala, kisa nagsalasalo. Magsilos naman ni Mama Nalo. Dili pud oy. Ay, Lood naman hindi magluto. Uy. God. Luka. Uy. Ha, Kuya Tutoy nasa. agoy, maraming salamat ganda kuya. Uy. Sakon mo na uy. Kasabot mo na si Bisaya. Bisaya man dahil ning dako. Pa-English pa man na eh. Di ko na siya kasabot na siya Bisaya. Mga Bisaya nga mga simple Bisaya kasabot siya. Siya agoy. Maraming salamat ganda. Kikilig na sa day. Yan na makapag-type si Madam Atalo. Si Mama Nalo, nakikilig may wala na naka-type. Bibi Bertedi, kita kahalo. Andyan na si Ate Ses. Muwa. Ako itlog na. Ate Ate Ses, Ses, sabi niya Ate Ses na hindi daw siya magpapakita dahil wala ka daw, nasa trabaho ka daw Ate Ses. No. Nagpasalamat pa siya Ate Ses. subat na ako Nagpasalamat na. Nandiyan ka sa trabaho mo Ate Ses. Patay ka nga Ate Ses. Mega love shoutout kay Ate Ses. Hello, Ate Ses. Huwag kang mahilo-hilo dyan. Pakita ka. Akyatan ka niyan. Okay lang. Akit ko dito, Ate Ses. Namiss na kita, charot. Jensa, magsalita ka. Jensa, huwag kang mahiya. Huwag kang maghiya, tigidig. Maghiya, tigidig ba? I just want to conserve the environment with green. Wow. Sige, Sana atian. Pakiadd ako Yes, please. Isi namin sa walang tulugan.
Yes, antay mag-serve ng dinner. Assess daily life. Hey, sis Daily Life, am I smart in green? Sis Daily Life, oh. Usisi, my friend, Usisi, amigo, thank you for joining my family. Oh. Ate Ses, ikaw na next mag-LS. Ay, sakit na ng likod ko, guys. Wait, ano, 19 minutes from now. 19:50. Ay, 11 minutes. Exam! Unsa man na siya? Nangita na naglaing likod host. Ay, kalami. I hate floods in Musisi, Philippines. what dinner have? Ah, Musisi, okay. hate flat. That's in I know. the that's a Now, true. Ay, see, you hate floods. Floods in Philippines it's not color blue, it's color brown and black because of the festival in English. The math. Yata yung English. Musisi, Akong dila mo. Pero guwapo ka na law. Musisi, any color will do. You're it's still not guwapo. kololmlo. It's kololmlaon. Musisi, you're still guwapo in the eyes and in the heart of Ana Luracho. Out na ako, host. Tuloy ko na bukas ito. Good night, everyone. Oh. Di pa ba tapos yung ano? Hello, ganda. Yung Reg. Mama. Kanyari. Membership. Sa akin ba yan? Binaba niya? Saglit. Tingnan ko nga. Hoy, Jensa. Ate Ses, ano yari kay Reg? Ate Ses. Yes. Hello. Anong mahirap? Ano bang gamit mo pang edit, Boss Malu? Layat na si Juan. Sino naglayat? Layat si... Anong mahirap si ganda? CapCut. Ay, oo. Mahirap ang CapCut. Mag-kind master ka na lang, madali pa. Dami ka pang pwedeng mano ng mga... Si Ate Ces ginawan ko si Ate Ces ng intro. Ito, Lola, makikita mo ba, Lola? Hindi ba? Pakita ko yung intro ni Ate Ces, Ate Ces. Saan mo ipapakita? Sa screen. Wala lang, tanong lang. Ano ba yun? Ito ba yun? Ito wala. Lagas is real, hahaha. Nalagasan ka kusinerang fashionista? Eat mo na kami ha. O sige, ma-Arizon yan live. Happy eating. Ayusin mo yung kain mo. At Ana Loracho, yes, now we shall drink this today. Still. Ito Lola, ginawan ko ng intro si Ate Ces. Ay, ang galing. Pwede ako din. Ay, sana all. Ang dumi ng kuko guys, my God. Sana all may gumagawa ng intro. No more dinner in Wala our house. Sa lagas na. Anong lagas pinagsasabi nito? Hey, at Maradon yan live by Mr. Kizito. No more dinner in our house. Ano itong binababa ni Mr. Kizito? Parang membership ko yata yan. Maradon yan live by Mr. Kizito. No more dinner in our house. Ano itong binababa ni Mr. Kizito? Nahulog ka ulit dyan sa
Nahulog man ko host. Ay, wala So, nahulog. sino ka ba? Nahulog. Sinalo ka ba? Tinalo ko ba daw? Walang sumalo eh. Masakit nga. Aray. Ay, Diyos ko, no. Wala pa dyan ko nakapag-shoot sa video. Sayang. Way klaro ni ano ni music video ni. Ang artista na ko. Nanay klaro. nakasend. Nanay nakasend. Ha? Wala pa. Nanay May isa. As in. Actually, nahuman naman jud na ako. Kulang na lang jud ang video. Asam tong stepping yung gingon. Asam tong stepping yung usang gimo na mo stepping. Ari to be. Ato ka, Ayawan na- naghihimuan ako na ng stepping. Kato na lang sayawan na lang. Kato na lang ibutang nako. Butang sa I-upload na to sa channel mo. Nama ka kay stepping. sayawan ko Sayawon na. ni. Oh, Ang gani. edit. I-upload na to sa channel mo. Pwede. Tara Maglisod lang magod ko mag-video. Oy, kurog kayo silang mga kamot. Sana all kurog. Napalabi man. Gamot. Luka, uy. Oy, paano magbutang og avatar? Sarap. Ha? I-click mo din sa kuan sa ubos gani niya edit avatar kanang nay ko ano. Edit audio avatar? Oh, kana edit audio avatar. Dili ko malaglag. So yun lang ilan ba na mo laglag balik lisa ka. Sana all mabalik. Sana all mo balik. Sige, try ko daw. Kasi sabi mo nahirapan nag-English kaya sabi ko i-rescue ka ni Reg. So sorry. Di ko na gets Ate Ses. Mas lalo na yung si Reg magsalita yung naka-British accent eh. My God. Tapos yung Yung mga dito sa British may yung mga British hindi nakakilala ng letter R, walang R sa kanila. paano ang British accent? Sige daw. Hindi sila normal na English mo tag British accent, my God. Hello. Asan dito? Itong plus button? O Ha? itong Plus button. Oh, add audio avatar. Jensa. o nga. Tapos Tapos upload ka, mag-select ka ng gusto mong ilagay. dito sa may plus button o dito sa may parang tao-tao. Di man, uy. Kung saan? Plus button. Ginaklik ko. Tagak ni Ron, klaro kayo. Tagak kayo. Guys, mag-end ako. In 3 minutes guys mag-end ako guys. Kailangan ko nang magpahinga. Dahil maaga pa ako bukas. So, ihatid ko tong... Manyak, uy. Mag-add Ready na yung... avatar. Ready na yung mga papers ko papuntang Japan. Sama kayo guys. Ay, sana all. Sama mo ko. Tapos itulak mo lang pag nasa himpapaw na. Shit. Sabi ni Ate Ses, Lulabit. Oy, sabi ni ganito yung ganito yung British accent. Ganito yung British accent. Sabi ni Ate Ses, host drink
drink a lot of water. Imbis ka water, water. Wait, wait. May gwapo mo si eat Ayan, well so that you can play the playlist of Ate Host, Cez Dead Life. Host, drink lot of water. Katagak. May guwapo mo si Eat well so that you can play the playlist of his daily life. Oh! Hello, Wait, mega shoutout kay Irene Palmares, Tamsakdan. Ayan, Miguel Love, shout out to Irene Palmares. Hello, Wag hello. po sa signal ho, sige kong katagak. Akyat ka, Irene. O, Samahan mo bakit kami man dito, nakamas ulit? Baho kayo. Lola, isog-sog kayo. Ang kanang nakakita naman sa nag-welding, kanang isog dire. Sakit kayo sa ilong. I miss you, host. Sana all I miss you. Poging host, Patay. hello. Para ma-extend. Magsalita ka, Lola. Lola. Hello. Magsalita ka. Oy, Lola, puntahan natin yung Tatamsak premiere ni Ma'am P. Diaz. Hello, nagluko signal ko. Lola. Ngayon na pala to, premiere. My God. Ayun na. Hello. Ngayon na pala to. Ayan, guys, puntahan natin yung premiere ni Ma'am P. Diaz. Ayan, Miguel Love, shout out sa iyo, Bro Bongsi. Welcome in my house, Bro Bongsi. Thank you for visiting me here. Thank you very much. Kalabang tuloy na kayo na imong kabaw. Huwag akong ay mahao, basin maalat na kakal. Maluoy ka si mong kabaw. Hala, ay na lagi labak. Alang kabaw. Kanus ama ni Ma'am Pe, karon ni siya. Good night, host and everyone. Ayan, good night, Ate Cez. Ayan, guys, mag-end na din ako, guys. Naka 3 hours na ako. Ayan, thank you. Kailangan ko na din pang magpahinga kasi maaga pa ako bukas, guys. Thank you very much sa pagbisita ninyo. Ayan, maraming salamat sa mga nagbigay ng blessings dyan. Thank you. Sa mga nagpa-members, thank you sa inyo, guys. Ako nang bahala sa inyo. Sa mga bumisita, thank you, guys. I love you all. Ayan, kailangan ko na mag-end, guys, ha. Thank you. Good night, everyone. Good night. Good morning sa mga nasa ibang bansa. Bye-bye. Ayan na, musisi amigo, I have to end my live stream. I have to sleep because I need to wake up early tomorrow morning.
I have to submit my papers so that I can go home and see my family. I miss my family, musisi amigo.